Okay, aksepsabli apo. Dagiti pagayam yung Manong June tagat dyan magdito lang apo. Programa na puluan at da kami manen dito lang po kasamitan ng radio station the entire lubong. 97.7 Sweet Radio Santiago City. Ayan, kahit may isang text message sinaawat mi manen. Kung na dito Merry Christmas Kuya June and JM. Pa-shoutout man katigiti parents ko sa Jai San Francisco, California. They are tuned in. The Mr. and Mrs. Pablo and Avelina Simangan. And my sister Vanji Simangan at sa aking mga auntie Norma Lapat. And of course, dinaimbaga ni Danny Tatay. And Sean Naval, Amparo Hidalgo. And to my uncle June Simangan. Uncle Danny, ayan, imbaga ng malayang lapat. I miss you all. Thank you so much for texting. Kaya dito pa at official text line tayo, apo. Ako, ay po, yun nakaduda ako kabit. Hindi ka muna sa sanon. FDD, greet ko nga yung gwapo at mabait masipag namin na tatay ng advance happy 64th birthday na si Virgilio Agustin Gaceta Sr. Ready na yung native na manok pang tinola bukas. Pagkakas po ng alibot kan kapi. It's me, Aiza of Senili. And here's another one. Manong Jun Kinjayam Kablaawang Ma'am. Dagiti Batch 1997. Aglalo dagiti kaduwak. Iti rabii. Nga na ni Marcelo Capi. Sherwin Palaka. Keni Crisanto Pusa. Kono na dati Manong. Tugtog mo man na dyan na the world nga pasahero. Ay kat. Agpok kok dito. Nangato dati nga pitch. Anyway. Kantain minamdamam. And Merry Christmas Kuya, kung na ni Aprilin Liwag of Villa Beltran. Kablao yung Manila kay ko, naka-duty tatadya pure gold, kasmay sa security guard. Lakay, kung na madika nga, babae dito when, text po, joke, kung na from April, pahikan tayo madadya basol ko kadi mga kuya, salamat. Once again from Aprilin Liwag. And kung na naman nandito ay pakiplay po yung awiting sukisok at pagipati po kami na nakikinig na programa na ninyo from Juanito Kilang ng Purok 6 sa ano ng Cordon Isabela. Kat last but not the least, greet you man apo da kami dito ay sikat Tesda na naka-duty mga very lonely. Paplay naman po. Very lonely ko na dapat pita why do you have to be lonely. Paplay naman po ng kantang Bukel Bukel from Cheryl Cabo of Caragasan Alfonso Lista Ifugao. International text. Okay. From US ito ita +1 ko na naman. At da kami manen ka Aruba June and JM ang agding kadagiti sa miweng yung asagot kada kami nga Ilocano dito US. Sapay ko mata ti apo tayo adijay nga to ket ikan na kayo tinasayaat nga salon at talnaken kapya ti panagpan panunot yu tapno itultuloy yu iti mang tetirag sa kaniliwa kanyami nga adayo dita Pilipinas. Okay, kablaawang man tay kapsat ko ken tay pamilyana ni Dr. James Zipagan, Shoni Zipagan, Mila Tesoro ken ni Clemente Tesoro ng agdingdingeg tata ijay Wall, New Jersey. Agyaman kami launay, iti awan pugsahat na ken umang panagserbiyo kanya. May God bless and more power to you watching and enjoying your weekly program in Boston, Massachusetts. Mabuhay ko na natatikap sa tayo. Wow. Massachusetts. Think I'm going back to Massachusetts. Dito mag Facebook Live balong. Sino mo? Dagiti manariman niya bubuya. Konig Jelay si Balon. Hi Manong, Merry Christmas. Watching here in Courchevel. France. Cake slice lang garod. France. Alright, France. Hi France, ladies and gentlemen. Merry Christmas to family Fajardo of Aquino, Aison de la Cruz, and De Leon of Coyapo. Nueva Ecija from Auntie Aida. Advance Merry Christmas everyone from Auntie Maria Peters. Kuya, para kasi man tayo may kabagbag damdamin nga kanta. Perfect. Agyaman at kuya ading JM Rayan Esperos. Hi Karoba, Merry Christmas from Athens, Greece. From Palor Estefania. Linda Passion is watching. Merry Christmas po from Liza Hagos. Yan lang, di ko na pelang. Nagmayat lang unay apo, ket ano da jay request na tayo? Jay. Mo dito. Kumalagi pa actually ket request mo lang timay sa Christmas song ni Ipag nga Betty Gahes. Oh. Mendoza. So
At DJ first part na ticket ko hanta na basa ta nag-off ta tatayan. So good afternoon kang kayo taabo. Kayo nga kakabagyan mi dita abroad mat. Okay, thank you so much for your support. Tauray no aga amo tayo lagaruda nagbubuya ka pala ti show me. Lakil nga ba nag-apo dahil nga support tayo kada kami. Dito man balong may paaiken ka ta amok nga magagarang ka unay maten nga agaw aware itibukod mo nga anak. Di ka de. Agmait pa nagkansyong ko ta di kalon mo. Madanda na gana Ora isuna. Taawan pa'y asawa. Apay kami tadi kay Belag. Lalakaya naka Na bakit ang masunan? ngem awan pa'y nasaraka. Ada. Ay napili at ngamin idiyag kabanwara na sexy met ngamin nagsinarsarak na pausa nakon nga adda baby na nakaaramig nakon itikrib anara gimatang nagpaikit din itimunmunyeka ta isumet itan itiliw-liwakon ngem anya pa'y itan ti mamainan nalakayanak meten nagasawa karentarek ti agmalet kenag sapa oray nugo patpay matukol tay arado kon. Hello, Merry Christmas po, Carol. Carol kami man kanyayo kuya. At naka-duty kami matlata dito sikat test da. Oray no Pasko kuya. Kuya pa play naman po ng laglag PM awan nagkurangag. Ngem anya pa'y itan ti mamainan nalakayan at meten nagasawa di pa'y lagluan masungken sagpaminsan di pa'y tumaraon tay manok na ngem anya pa'y itan ti mamainan nalakayan at meten nagasawa karentarek ti agmalem kenagsapa uray nugo batpay matukol tay arado kon. Wow. Merry Christmas Kuya June and JM pakiplay nga po ng buwan. At binabati ko nga pala si Papa na nakahiga habang nakikinig sa inyong programa. Thanks sa Idol. Wow. And hello Kuya, pakikinig nga po ang pamangkin ko na kasama ko dito sa bahay na si Christine K. Tomas. At sa lahat ng taga-Barangay Dalaw, Cordon Isabela, na pinagdiriw ngayon ang ikatlong araw ng Pamati Festival. Happy Fiesta po at advance Merry Christmas po sa inyo. It's me, Glyza Huliganga from Dalaw, Cordon Isabela. Lagi talaunay kid. And si Kadita te babasit talatrana dada. Watching from Hawaii from Rhea Rob Bumanglag. Merry Christmas po from Liza Hagos. Watching from Las Vegas from Geraldine Velasco. Nebaga Pascuayo Apo dito sa San Jose, Santa Cruz, Ilocos Sur from Lilia Tandog. Merry Christmas mabuhay watching from Amman, Jordan.
Nabuya kamot lang ti live ko ni Lolita Pitero. Watching from Malaysia from lovely Oblero. Hello sir, watching from Aya, Hawaii. From Bobito Salas. Ay manong dyan ka natin dyan. Pabating nga po ko sa pamilya Bakabak. Iti Kamiling Tarlac from Fulton, Hong Kong. Salamat ko yan at ading God bless po sa inyo dyan. Yes, yeah. Merry Christmas po. Karuba, pakablaaw man ti pamilya kita North Hill, Cordon, Isabela. At pabati lahat ng katrabaho ko dito sa Kingdom of Saudi Arabia. Merry Christmas sa ating lahat at lalo sa mga Ilocano. Agyaman na karuba to inanumo, Romel Lapitan from Kingdom of Saudi Arabia. Kape kuma, kuna naman ni Ate Jasmine Liktawa. Of course, adamo ti restaurant. Lomi kuma. Lomi kuma nga nagkapudi dyan iti tindaan. Okay, hello. Nalipatan kayong baga tinagang ko mga sir. Diyan pag-greet ko tatay ni Auntie Naganak ko from Renilyn Angeles. And hello to my cousin Norilyn Peterson and family. She's always tuning in sa FDD. Merry Christmas. Oh, Merry Christmas mata. Kabsat. Pongek. Kuna na text. Pongek. Kablawak agiti budots boy di rabi eh. Kanda Nanay Lourdes, Nanay Feli, inang nati, bakit kumaon ni Bem Potts, kanagiti baro ang nagkalay sa to'y bunso tayo ni Julora, kan bayaw Anthony, best wishes, kanya da kan amin ataga, Villa Carmen. Ramon Isabela 319 Philippines. Ang mo ti request yung. Kablaawa man ni tatay Aliot. Kuna na, dito puro kuna San Marcos. Aliot, asi. Ana, pakiulit. Aliot. May kasjay. Apo, sa bali nga talaga, no, inspirado ko nga talaga ikam amin ti definition na kita. Ano ka di? Aliot ko lang agtaray mo ta panuno mo. Kana nga nga palayo. Aliot ko na malatan na may madi alang mo English ta. Pangatulyaw mo hamay. Alayot ko na tangkal din ay madimo lang. So aliot talaga. Puro San Marcos. Nga mata mga gindingag kanyayo ka napakito kariman di kanta nga ulila. Thanks po kunan. Dito. Awang ka nagluto kan nanay ko ni. Ate Jasmine Liktawa. Kunami lang ate. Watching from Batak City, Virgia. Ano to? Season? Domingo? Umaoid. Gano'n kami na, baliktad. Okay, good PM Kuya June. Kenji ang pahikan tayo. Madadya bukal-bukal ng ipaayu. Kani BF kong adijay Win FM. Apo sa isang kaplag mo dito yung FM. Apo. I love you. Ingat ka lagi ha. Thanks and God bless you always Kuya June and JM. Kumam kablao. Jenny Yap. Iti Malvar, Santiago City. Merry Christmas and a prosperous New Year Kuya June. Ho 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 ho. Nagpintas nga boses. Makamurmuray tibig bigat. Kunan ni Palor Stefania. Watching from Bigan. Merry Christmas po to both. Kunan ni Namnama Ambabag. Kaya nang sa unang apangal daw. Pamigat lang nga napintas. Baka bigat di jay. Merry Christmas kada kayo. Karuba mabalin nga kablawan nyo mamin nga. Batch 81 ti Olpi, Kawayan City. Buwan ka no, request na ni Pugak. Talaga nga parigatan na katatang kakabsa mo. Awan nga talaga ti. Awan pa nang isaki na kanyam. Amo na mo nga nakarigri ka tatang sunata. Teka di. Iso pa ya. Okay, another song. Of Pugto. Of Pugto. Ako nami for 100 pesos courtesy of Engineer Kokoy Terte. Kitaan nyo mata. Nga, before that, kahit may abong kapagyamanan na kiti sponsors, iti ada kami manen. Siyempre, tayo muna dito listaan our very own board member apong MC Mina dan nagbalinda nga 6th District of Isabela. Hindi ka di. So, thank you so much. Honorable board member Fred V. Alili and Sangguniang Panlalawigan Arco Meris. Ayan, they are the owner and manager of Biosynergy Organic Fertilizer and AgriSaver Liquid Fertilizer. Okay, please get in touch with Carl Jason Alili over 0917-543-7111. Yes, for more information. Siyempre, iti mayor tayo, G. Ramon. Yes. Honorable Jess Ladaran. Jesus Ladaran. Kundi anak na nga ni Jesse Leonard Ladaran. Ayan. Of course, kagayam tayo pa ako nga sigod nga dati former ko na tayo our former municipal mayor Wilfredo Tabag. Ako kita nagsasingpat na kita kanyata. And of course, former mayor Ninong Renato Vizcara. Di ka di. And of course, former mayor Angelino Vizcara Sr. Siyempre, kiti family na lahat ng tikablawan tan. Raymond Espidol. Raymond Espidol. Kung ano mo din mga former mayor. Sino I see Maximo Dirihe. One. He has been to
a leader of Ramon Isabela. Nag-oisin sa walang ni Ma'am Mercedes. Saan? Ang kumalagip. Matik malagip. Ay, madi. Well, Sige. of course, Sangguniang Bayan member John Mar Pastor. Aba? Ngarod with your name, age, address, and Title. And name, age, address. And the title of this song is, i-text nyo lang po dito, 0915 071-3686. Tad baka no si kayon ti mga bagiris ang gasot apisos. Okay no siya kanyayo ilipas ko pa dito yung introduction na amang ano sa bali ti pagturungan na. Anya nga ta. Ano gutek adan ayat ko ken ka. Ano gute kasta akmet ken ka. Amo tamet Day tikit bidut tagpadatan anakasiglot naghinayat ta si Aanugut. Anugutek inayat ka ket naglabsingat. When biyag ko kasta matigot kutub ko nugasat naginuray ingasita mawaya-wayaan ay biyang tat aginuray Ay ayaten ka kasta ak magkengka kengka o nag-Ilocano kay kayat ka agpadat at marikrik na Michelle nugasatat aginuray ingasita mawaya-wayaan ay biyang tat aginuray. ay ayaten ka Kasta akmet ken ka kay kayat ka agpadat at marikirig na nugasat at aginuray ingasita mawaya-wayaan ay biyang tat aginuray. They keep coming. Nakadado apo ti agsangpet nga text messages. Ket dakil nga ba nag-apo para iti adda kami manan. Mangi paduyak-yak wenno mangi parangarang ado nga talaga nga teknik-dingeg kada kami. And apo, anywhere we go, ito'y partes tayo apo. Hanlang nga dito'y Santiago and Ramon. Anywhere we go ako na akon at talaga ba't nga ado ti kumabkablao kanya amin na makita na kami. Pa-picture kami man abo dito'y didingdingyan mi every Sunday. Ay kunada. So thank you apo kada kayo apo nga listeners. And of course to our viewers. Agyaman kami apo to na awang kayo akat awang mat nga agam ampayag iti programa nga da kami manen dito'y Interot Cagayan Valley. Ngarod ada na po tin nga bakta she learned how to wait nga kunana. Nga nagdepende sunod yung introduction na. Siyempre dito the version ng English at the version ng Ilocano. And what we did was the Ilocano version na. So we would like to say congratulations to a 23-year-old girl from Difun, Quirino. Yan, itisungpat na po is si Aanugot. And correct la unay. Although nakadado nga talaga ti simungbat, kay ko na they keep coming, ngayon may isa laing tinagasat. So we would like to say congratulations to
Maybell Tabios. Ayan. Maybell Tabios. Maybell. Pinapintos na dyan na Maybell. Mabel. Siguro di birth certificate na take Maria Belosima kung ano. In shortcut na. Maybell, ayan. Ken kada kiti tumapay apo nga nga bakit load. Oray nyo apo iti pagdaar min to no rabi. Ibagami nga ited min apo di load yo kasjay. 100 malato ya. 100 malato. Yung na 100, 300, santo 100. Courtesy of engineer ko 30 dito. So oray nyo apo di yung dalawa. Texan da kayo no rabi before nga i-load mo ita amang ano nako open apo ngamin iti internet yo ket maibus matla ang sayang. So mangtad kami nga muna na tipakdaar. We will try to send you a message. Ayan, ket i-confirm yun si kay DJ and then sa amin to i-load. Tadamat iti Gcash ni John Marca na sensado isunan. Gcash isunan ka Gcash isunan. So all his transactions get by Gcash. Agbayad ti electric bill. I mean phone bills, bayad ti home credit. Apo talaga among enjoy natin umutang ti kinabaruna. Ayan, karapatam dita balong. So hanggang mga makapuntar no amo nga padpadasen ti umutang. And dakal nga ba nagtada jay home credit nga bigla nga oray awan ti gantat mga gumatang no nakita mayad sa dayo ting item ko naman. Did you apply for home credit? And for 30 minutes lang approved and then ayan mabaling kang agbayad mo ti Gcash. Duwa nga valid ID lang sa. Yes, for your convenience at akala ta di balay ay won tataji deadline ko kunam ay so nga i-text mo lang makabayad kan awang problema na kasi ugma nga apang kabay iti remittance center to buy to make bayad of your utang-utang at medyo high-techen. No, asla kanya amin nga transactions make it by Gcash. Apang gumatang ka Robinson, gumatang Robinson, you don't have to bring your cash. I-scan mo lang yung QR code na. Yeah. Iruwar mo lang iruwar mo lang yung cellphone mo. So nga ano si kami kata kayo kakabsat, ag Gcash kayo matan hanga kaputa pero we are enjoying napintas ngamin apo data. Electronic payment kung kunada kat asin apo hang kami ba nahahak mabayag kami nga usaran. So that's it. Kata-kati pangablao mo mga rod balong. One. Kunana ni Admir Soriano. Hello, Jun and Amak watching from Sacramento, California. Merry Christmas dita. Lanao, Bangi, Ilocos Norte. Hello, Karuba. Kuya, greet ko man ni tatay ko Virgilio Gaceta Senior nga kasangay itong bigat. Advance happy birthday ako. Naglamis ako. Kuna naman ni Drechi Pascual. Naglamis dito ay Sacramento. Kuna na Admir Soriano. Kaya Nelly Mariano is watching. Para kasi ko yan balong data man basol ko kadi. Sagot ko kanya Esther nga nang lipatan nga ag Facebook. Kuna na yan na Venus PV Mindaros. Man, wala mo taon. Makita ko online Kita ko sila. Manang Esther. Anyway, ano sa din naman tayo mo ito. I'm sure nga naragsak ka. Sige man ta kantaan man iso. Kantaan ta man iso natin may isang sonatang ang nagbalin nga tatak na iti for decade duwaw. They basol ko kadi. Nako, maparigat tayo. Manules na to yan? 3? Wensa. When? Hello, kagigising lang nga po. Tinelli Mariano. Mas nagagangay ito DJ ita Inglaterra nga ko na ta. Nagadupay lang sumusangpot nga guesses. Wanan. Nagpasan ti pugto. Biyang ti aginuray ko na ni Juanito Kilang, 56 years old. Apo na may ilo na minsan nga pulo pa nga nag-send. Kita mo ito yun. Message ko na 10. Ko na. And hello, manong idol. Mga idol, pag-greet nga po ti family, Gaceta family, Duldulaw family, Ferrer family, Nasuli family, Agustin, it's me, Zairin ng Sinili. Sabali din akan ikab family. Merry Christmas from Isabella, from Joy Galiama. Ay kuya, greet ko man po ni The Aisa, Gaceta ni Riza, Gaceta, salamat po request man, jay alibot kan kapi. Apay, ang tanga kabisado, tanga sonata, alibot kan kapi. Matikpay namin na din nagato yun. Well, actually, no mo may lang data, siguro kinansyon min, pero ang lucky ni, dadwa, alibot kan kapi. Kuna na nga, taday ta.